Mima, bakit ka umiiyak? Wala kuya, may naminis lang kasi ako. Ako rin. Lalo na pag kumakain ako ng ganito. May naalala ko. Kuya, ano palang ginagawa mo dito? Wala, naglalakad-lakad lang. Tumigil ka na dyan sa pag-iyak mo. Mima, bakit ka umiiyak? Wala kuya, may naminis lang kasi ako. Ako rin. Lalo na pag kumakain ako ng ganito. May naalala ko. Kuya, ano palang ginagawa mo dito? Wala, naglalakad-lakad lang. Tumigil ka na dyan sa pag-iyak mo. Sige kuya, dyan ka na. Uwi na muna ako sa bahay. Sige.
Mabis mo siya. Hey boy, mga kamtoy. Eh, hasta pa inadala tikang kanan na. Donut. Kung pakilamon boy. Muday ko man pa lang to kahit kog may maysa. Apay nga pali sa nakbong. Pasamsampot ko kay lang. Apay madi ka makaawat ya. Kahit kog may maysa. Kung bahala ka. Ito alangan nun eh. Kahit kumulag may isa. Normal na talaga to. Bak. Pa niya nagtungtungan yun ni Emma. Mulay sangi na. Haan kang agdamdama kain. Nasakit para kanya kaday. Sumadim nga palpalagipin. Apay, dakos nagdamag. Kadawa nagkaduan yung tao ah. Kimadik nga rin nga pagtungtungan. Apay atoy. Kung namadim kaya di maday. Bak, dapay donut mo. Mabisinak pa. Ngay, awanom. Sige na bak. Bisinak pa yun eh. Ay, gusto mo tam. Nagimas talaga donut. Kapabis yan. Grigat hindi kasto eh. Kasano agad just nga eh.